Hi everyone, good morning. So ito po ang inyong lingkod, si Nining Jubisaya po ay sana mag-enjoy kayo sa video na to. So ito po ang kaganapan ko during morning kahit may sipag-sipag ko ako o wala at naggumagawa ng kape habang naggagawa tayo ng kape, punas-punas o kung nandyan man ako sa bahay, may extra tayong ginagawa dahil iyon lang naman talaga ang ating gagawin pag wala tayong ibang kaganapan, kundi kailangan lang natin magligpit-ligpit, linis-linis, hugas-hugas plato, kung ano-ano pa, kung ano pang kailangan natin gawin para sa araw-araw nating kaganapan. Anyway, so ito na nga, naglilinis tayo ng kusina, sahig, lahat. At ito ay nagmamap lang tayo at kung ano-ano pa. So ito naman yung ating plant. Ito lang okay siya sa loob ng bahay. But eventually, nagkaroon ng problem, so niripat ko na lang siya. So, dandahan natin tanggalin yung mga hindi na maganda, pati yung kanyang excess na roots. So, ang ginawa natin, nilagay tayo ng bagong soil o lupa. Pagkatapos niyan, syempre, wala naman tayong pwedeng gagawin doon. Hayaan natin siya munang lumago ulit. So, ayan na yung naripat natin. Ang ganda, diba? Anyway, so nagkaroon tayo ng time. Naglinis din ako dito sa baba. Marami kami kasing mga bulaklak na ng lagas dahil mga bulaklak dito sa loob ng bahay nabubuhay during winter at nagkakaroon din sa mga dust or anything like that. So, bihira lang kasi ako dito nakapagpaglinis dahil sa sobrang busy natin eh. At ito naman yung TV. So, chinek ko kung maganda pa ba, pero hindi na. So, tinapon ko na lang. So, oo nga, sayang siya, pero kailangan itapon. Anyway, so, ayan, yung mga kaganapan natin dito. At ito naman yung rug. Ginagamit po namin ito nung winter, pero nagkaroon siya ng dumi. Kailangan nating linisin mano-mano kasi hindi po nga siya pwede sa washing machine. Kaya mano-mano na lang. Ang hirap siya gawin dahil medyo yung brush ay madulas. Pero eventually, natapos ko naman ng maayos.
ito pala ay kama ng aking dalaga na doggy, si Snuggy. So, labahan din natin. So, ito naman mga trees natin, kailangan putulin yung mga sanga. So, yung sanga na yan galing sa kapitbahay. Nakakatawa lang kasi yung kanilang side galing yung sanga ay pinuputol nila, pero yung papunta sa amin, kami ang magpuputol. Kailangan kasi putulin kasi pumunta kami sa likod, magtapon ng basura o dadaan kami sa likod, ay napupunta sa mukha namin. So, kaya ko tinakpan din ng emoji ito kasi yung aking short napaka-iksi pala. Pag lalo nakaangat yung aking mga braso, lalo siyang lumiliit o umiiksi. But anyway, natawa lang ako sa aking sariling video dahil na ano ba yan? Nakita ko yung sarili ko. Anyway, ayun. So, yan ang mga kaganapan ko mga dear sa during my off. So, sana mag-enjoy po kayo sa ating little. So, ito naman yung ating strawberry na wild strawberry. Pinitest ko lang itong liliit lang naman po siya. Ay mahinog na. Lahat naman ito palibot ng bahay namin, mayroon siyang mga strawberry. Pero itong part na to, nilagay ko sa isang pots. Ayan, mayroon na siyang mga dry na. Yung iba naman, wala na siya talagang bunga dahil sobrang hinog ng lagas na. So, iyan lang man po ang kaganapan today. Thank you for all watching. See you my next video. Babu!